Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang umaga sa ating mga estudyante, grade 9 students from Daniela Aguinaldo National High School. At magandang umaga din sa ating mga kaguro sa buong Pilipinas. Ako po si Teacher Jade or Tutor Jade para sa ating ETUlay TLE 9, Electronics Product and Assembly and Servicing. Ang ating module po ay isinulat ni Ms. Finky C. Barayan. At ang ating editor at evaluator po ay si Ms. Ruth B. Manguiat na nanggaling din sa Daniela Aguinaldo National High School. For this tutorial, ang ating gagamitin na module ay para sa Quarter 3, Module 1, Week 1 and 2 pa rin ating mga grade 9 students. So, I'm going to greet ang aking mga grade 9 students from Daniela Aguinaldo National High School. Ready na ba kayo? At ang iba pang grade 9 students sa buong Pilipinas na nakatutok sa ating ETUlay session for this morning. Para sa aking mga estudyante sa grade 9 ng Daniela Aguinaldo National High School, meron po tayong mga guide questions na aking binigay. Nandyan po sa inyong group chat. Pwede nyo pong sagutan habang kayo ay nanonood ngayon at pwede ding manood sa recording mamaya. Simulan na natin ang ating tutorial para sa umagang ito. Mag-review tayo para sa ating topic last April 30, 2021. Ang topic po natin ay how to desolder using solder wick. Ang iyong mga sagot ay ilalagay nyo po sa chat box. At makikita po natin ito sa chat box, aking titingnan. Ayun. So bago tayo magsimula sa ating tutorial, gusto kong batiin ang ating mga estudyanteng nakatutok ngayon to John Lester, kay Miss Leslie Jane Pell, good morning sa'yo. Kay Mac Ann Sayo, good morning. Good morning po. Kay Miss Joanne Lita, good morning. Good morning din po kay Miss Emmy Mendoza Reyes at kay Gabriel Cherubin. Good morning sa inyong lahat. At salamat at nakatuto kayo sa ating ETUlay session for this morning. At ang inyong mga sagot ay titingnan natin later sa chat box. Ito ang question number 1. How to desolder using solder wick? Ang gagawin natin ay lalagyan natin ng numero ang bawat blank dito. So, kukunin ko muna ang aking laser pointer. Ayun. Pagkatapos, ang gagawin natin ay maglalagay lang tayo ng number dito sa mga blanks. Ating i-identify kung ano ba ang una. Okay? Basahin muna natin. Doon nilabas na ito last week. Of course, maganda mag-review. So, tingnan natin. Right? And good morning to Rhea Jane C. Bulayog, ang aking estudyante from grade 9 Diwata. Good morning, Rhea Jane. So let's start with this. Remove both iron and solder wick from the joint to check if solder is totally absorbed. Next, heat your soldering iron on its stand. Third, place the end of the solder wick on top of the cold solder. Cut off and discard the coated solder wick. Touch the iron tip
on top of solder wick to heat the solder below for a few seconds. Ang gagawin natin ay ating isunod-sunod ang process ng ating pag-solder gamit ang solder wick o how to desolder using a solder wick. I'm just going to get my pen. Katulad ng mga nakaraang linggo, lalagyan mo ng numero ito at ang sequence ng inyong answer ay ilalagay nyo sa ating chat box. So, good morning to Leticia Severe. So, habang nag-aantay tayo sa inyong mga sagot dito sa chat box, good morning tayo sa ating mga guro na nanonood sa Daniel Arginaldo National High School at sa aking department head na si Rosilla S. Sundong at aming principal, si Mr. Leo Biasilo, PhD, Principal 3. So, lagyan natin ng numero ang inyong mga sagot. Example lang ito, ating mga grade 9. Saan kaya dito ang number 1? So, pwede ito ang number 1 mo. Pag nag-move ang aking laptop, sige lang. Ayun, hindi siya magsulat. Okay, ito ang number 1 mo, for example. Ito naman din ang number 2 mo. Sabihin natin ito yung number 2 mo. Ayun, di ba? Ngayon, pagbasa mo, parang ito yung number 3. Ayun. Tapos parang ito yung number 4. At ito yung number 5. So, ito yung sequence ng iyong sagot. So, ilalagay mo ngayon yan sa ating chat box. O sa comment section, hindi pala chat box. Good morning to Princess Sheila ETUlay, also from grade 9, Daniel Arginaldo National High School. Sige, tingnan natin yung mga sagot. So, ganyan ha, yan ang ating sequence. So, ang sagot ni Leslie Cando Gonzaga ay 41253. O, sige. Ang sagot ni Rhea Jane ay 41253. Habang kayo ay naglalagay yung mga sagot sa comment section, buburahin na ito ni Tutor Jade. Ayan, burahin natin. Ayan. May mga bagay-bagay talagang hindi nabubura. Ayun. At babalik tayo sa aking laser pointer. Okay. So, ano ba ang ating sagot? Yan ang ating number 1. Heat your soldering iron on its stand. Tama nga naman, di ba? So, dapat mainit ang ating soldering iron bago ito natin gamitin. Ang number 2, ayun. Ito ating number 2, place the end of the solder wick on top of the cold solder. Okay. Number 3. Pag mainit na, di ba, nainit na natin, ang solder wick ay ilalagay natin sa end ng ating cold solder. Kung ibig sabihin, yung nandoon sa PCB, yung nasolder na natin. Then number 3, touch the iron tip on top of the solder wick to heat the solder below for a few seconds. At ang number 4 natin ay, ito. We remove both iron and solder wick from the joint to check if solder is totally absorbed. Then number 5, cut off and discard the coated solder wick. So tingnan natin sa ating chat box, sa ating comment section. Alright. Tama ang sagot ni Rhea Jane C. Bulayog. 41253. So, ibig sabihin, nag-aral si Rhea Jane at nakinig siya ng ating nakaraang tutorial. Tama din si Leslie Cando Gonzaga, 41253. Congratulations sa inyong dalawa. Naku, may extra points itong mga batang ito. Alright, let's go to our next part of our review. Ito. So, multiple choice lang. Ilalagay nyo inyong sagot ulit sa ating comment section. So, number 1, it is a process of joining two or more electronic parts together by melting solder around the connection. So, what is this kind of process? So, is it A, welding? Is it B, splicing? Is it C, soldering? Or D, wiring? So, process siya of joining two or more electronic parts together by melting a solder around the connection. So, tingnan natin ang masagot ng ating mga estudyante dito sa ating comment section. Magbibigay tayo ng ilang segundo
para sa inyong mga sagot. Tingnan natin. Good morning din sa aking mga estudyante na nanonood sa Daniel Arginaldo National High School. Good morning sa inyo. Ang answer ni Princess ETUlay ay soldering. Yun. Good morning din sa aming principal. Ayun. Sige, ang sagot natin ay C. Correct, Princess ETUlay, soldering. Okay? So, soldering is a process of melting a solder without melting the legs of the electronic parts o yung pyesa. Okay? Solder lang ang ating, yung soldering lead, yun po ang ating tinutunaw. Unlike sa welding, meron tayong welding rod. Yun po ang tinutunaw natin. Tapos, yun po ang pangdikit pala sa ating dalawang metals. Okay? But we don't melt ang legs o yung parts ng pyesa. Correct. C, soldering, ang sagot ni Rhea Jane Bulayog. At ang sagot din ni Josephine Santa Cruz ay letter C, soldering. Let's go to our number 2. To ensure safety in soldering, where should you place the hot iron? O safety at pinag-uusapan. Kung meron kang soldering iron, saan ba dapat ito ilagay? Saan? A, table. May mesa naman tayo, diba? So, pwedeng sa lamesa lang, okay? Anywhere, o kahit saan. May mesa ka, may lamesa ka, pero gusto mo ilagay sa sahig, o pwede anywhere. O pwede ikandong mo, tama ba yon? O letter C, plastic container. Mainit po ang ating soldering iron, isipin po natin, pero pwede bang ilagay sa plastic container? Siguro depende, no, sa iyong paglagay. Letter D, soldering tool stand. Yung tama, yung dapat. Okay, is it A, B, C, or D, ating mga grade 9 students? So, titingnan natin ang inyong mga sagot dito sa comment section. Princess ETUlay, ang sagot niya ay soldering tool stand. Josephine Santa Cruz, soldering tool stand. Aba. Salamat at nakatutok kayo aking mga grade 9 students. Tingnan natin yung mga sagot kung tama ba. Ito, Rhea Jane, ang sagot mo ay soldering tool stand. Ayun. Tama po kayo. Ang sagot po ay letter D, soldering tool stand. In the event po, aking mga estudyante, na wala po tayong soldering tool stand, pwede naman po siyang ilagay sa isang stand. Gumawa lang po tayo ng stand, pero wag po yung plastic. Kailangan po ang ating soldering tool, okay, o soldering iron, ay hindi po siya makakatunaw ng kahit anong plastic. At pag matatabig mo siya, hindi po siya makakapaso ng kahit sino man. Mainit po siya. Okay? So, yon. Good morning, Ma'am Princess Kim A. Alcoseba from grade 9 Banahaw. Good morning, Kim. Punta naman tayo sa ating number 3. Still on our review, my grade 9 students. Number 4. Which is the wrong output of a good solder? Wrong ha? Ibig sabihin mali. So, titingnan nyo sa ating choices. Saan dito ang mali na output of a good solder? A, smooth. B, shiny. C, dull color. Or D, volcano-shaped. Saan dito ang mali na output? Okay? Smooth ba? Tama ba siya? Na dapat smooth ang ating solder? Shiny? Dapat shiny ba siya? Dull color or D, volcano shape? Sagot ni Princess ay C, dull color. Sige, isipin natin, ano ba yung Tagalog ng dull? Yung hindi masyado makulay, yung pagtitingnan mo, I can't find the right term ha, pagtitingnan mo parang hindi siya attractive. Okay, okay lang, ganon. O, diba? Yun ang dull color. Ang sagot ni Josephine Santa Cruz ay C, dull color. Kim Alcoseba, C, dull color. Ay, maraming boto kay letter C. Tingnan pa natin ang inyong mga sagot.
Tama. C, dull color. So, wrong ang output of a good solder. So, dapat shiny siya, volcano shape. Pag sabing dull color, kumbaga, para kung nagluto tayo, for example, nagluto tayo ng manok. Okay? Fried chicken. Yung parang luto na parang hindi. Yun ang dull color. Okay? Kung naglagay ka ng crispy fry, parang hindi luto yung crispy fry. Parang yellowish na brownish siya. So, yun ang dull color. Alanganin. Okay? Alanganing luto at alanganing hindi. At ang sugot din ni Eliza Manzano Palayad ay letter C. Si Leslie Cando Gonzaga ay letter D, volcano shape. Almost there. Okay? Okay? Alright. So, punta tayo sa number 5. Still on our review. When soldering in PCB or phonemic circuit board or printed circuit board, which of the following is not part of the process? Hindi kasama. Basahin natin ang ating choices. Letter A, let the solder joint cool naturally. So, magkukul ang ating solder ng kanya lang. Natural lang, no? Hindi mo pina-electric fan. Okay? Hindi mo binow. Alright, letter B, place a soldering lead into the iron tip to melt quickly. Sige. Ilagay mo diretso ang soldering lead doon sa ating iron tip. Kahit hindi pa siya mainit at parang malaman mo na mainit na siya, ilalagay mo siya diretso doon. Tama ba yun? Letter C, touch the iron tip onto the joint to be made for a few seconds. So, itatapat mo inyong soldering iron doon sa pyesa kung saan ka mag-solder. Okay? Letter D, remove the soldering lead, then the iron while keeping the joint still. Saan dito ang hindi kasali sa proseso? So, may mga iba dito na tama, ang isa mali. So, saan? Hello to Glenn Joy Ibanez. Good morning, aking estudyante from grade 9 Banahaw. Good morning, Glenn Joy. Sige, tingnan natin yung mga sagot. Ang sagot ni Princess ay letter B, place a soldering lead into the iron to melt quickly. Ang sagot ni Leslie ay letter B, place a soldering lead into the iron tip to melt quickly. Si Kim Alcoseba, letter B ang kanyang sagot. Good morning, Glenjoy. Tapos si Eliza, ang sagot niya ay letter D, remove the soldering lead, then the iron while keeping the joint still. Saan dito ang hindi kasama sa proseso? Tingnan natin yung mga sagot. Ayun. Ang tamang sagot ay letter B, place the soldering lead into the iron to melt quickly. So, hindi ito kasama sa proseso. Alright? Papainitin muna natin ang soldering iron. Pag mainit na ang ating soldering iron, paano mo ba malaman kung mainit nating soldering iron? Huwag mo siyang hawakan. Kukuha ka ng konting soldering lead, tutunawin mo lang siya doon. Pag natunaw ang soldering lead, so ibig sabihin, mainit siya. Huwag mong hawakan, mapapasok ka. Ayaw nating masaktan. Second, ilalagay mo yon sa iyong pyesa kung saan ka magsasolder para kumbaga mainitan siya. So, ganon. Pero si letter B, hindi po siya kasama. Sige, punta na naman tayo. May review pa ba? Ayun. That ends our review. Ngayon punta tayo sa ating main topic. Okay. Hindi po natin ito na-discuss last time. So, how to solder wires. Pag-uusapan natin kung paano tayo magsasolder ng ating wires. Let's start. So, let's go to our first process. So, in this process, it is recommended for you to use a clamping device or a helping hand equipment. So, itong clamping device, pag nasa-solder tayo ng wire, kailangan hindi ilagay ang wire natin sa table. Either kukuha ka ng clipper, ano ba yung clipper, okay? Or sige, ganito na lang, pang wala kayong mga gamit sa bahay na ganon, yung clothesline clip, yung para sa sampayan, kukunin mo yon. Yun ang gagamitin mo pang ipit ng iyong wire.
para hindi mo siya hawakan sa kamay. Okay? Tapos, minsan alligator clip kung pwede, kung meron tayo. Pero kung wala naman, alternative, yung pang-ibit sa sampayan. Yun ang gagamitin mo pang-ipit ng inyong wire. Okay? Para hindi ka mahirapan mag-solder. Sige. Then next, always wear PPE such as goggle and knitted gloves to ensure safety. Ngayon kasi magsasolder tayo, mas magandang nakamask ka para hindi mo maamoy yung soldering lead na smoke. Kasi nagkakaroon po tayo, in the long run, if we are exposed too much with soldering smoke, yung soldering lead, nagkakaroon po tayo ng muscle concerns. Magkakasakit tayo, of course, that has chemical on it, so hindi magandang i-exhale. Okay? However, kung gusto mo talagang mag-practice ng soldering, kailangan po may kasama po tayong adult, mga grade 9 students sa ating mga bahay. When I was a shop teacher before at nagsasolder kami, kailangan talagang walang kahit ano sa mesa para makita ko kung anong nangyayari. Let's go to our step 1. How to solder a wire. Good morning to Eliza Manzano Palayad, watching from Doña Magdalena Gafood High School, grade 9 Aris. Good morning, Eliza. Let's go to step 1, how to solder wires. To start, you have to peel off ay tanggalin, peel off the insulation of both wires at least 1/4 to half an inch. Dito tayo ating mga estudyante, etong itim na ito yung insulation natin. Ito yung rubber. Yung nasa loob, ito yung wire. Okay? Yung kumbaga bronze. Sa atin kasi, in our layman's term, buong tawag to wire eh. Okay? But if himay-himayin natin ang parts, etong labas, ito yung insulation, yung wire talaga nasa loob. So ano ba ang proper tools para pangtanggal ng ating insulation? Gagamit tayo ng wire stripper o hindi kaya wag gunting. But in the absence, minsan kasi before high school students, wala silang wire stripper, gunting yung ginagamit. So ano nangyayari? Natatanggal ang insulation sabay si wire. Uulitin na naman, iikse yung wire. Okay? So ang gagawin natin is skin it, kumbaga sugatan mo ng konti, tapos hilain mo yung insulation. Okay? So you may use a cutter or cutter blade. Okay? When peeling or skimming off the insulator, wag po gunting. Mapuputol yan at liliit po ang ating wire. Yan po ang ating step 1. Punta na po tayo sa ating step 2. Ayun. Okay, good morning po, watching from Dania Magdalena Gafood High School. Hello, John Ray. So, alright. Sana gumagalaw tayo dyan na part. Next, make sure that your soldering iron is fully heated before soldering. Touch the iron tip to the end of the wires. Hold it for 3 to 5 seconds. Okay? So, hold on po tayo. Tingnan ko lang. Alright. Nagdo-double check lang si ma'am. Okay? Alright. So, you make sure that your soldering iron is fully heated. Before soldering, then we touch the iron tip to the end of the wires and we hold it for 3 to 5 seconds. Okay, tingnan natin ang ating mga... Okay, good morning po. Watching from Dania Magdalena Gafood High School. Oh, malayo-layo na nang abot ng ating ETUlay session. At masaya ako na marami tayong estudyante na nanonood ngayon. Okay. Ayun. Good morning sa aking mga estudyante. Nandito na po tayo para sa kakapasok lang po. Nasa step 2 na po tayo on how to solder our wire. Ayun. Okay. Balik tayo. Let's go to step 3. Okay, our step 3 is we hold still the iron tip on the wire while applying soldering lead.
We place the soldering lead on the wire, not on the iron tip. Okay, ito ha. Initin muna natin itong wire. Pagkatapos, saka natin i-melt ang ating soldering lead. Mas magandang maglalagay ka muna ng kaunting soldering lead dito sa ating soldering wire para mamaya pagdugtong mo sa inyong soldering, sa isang pang wire, hindi tayo mahihirapan. Alright? So, lalagay mo muna ng konting soldering lead yan. Okay? Let's go to number 4. Ayun, number 4. So, nilagyan mo na ng konting soldering lead itong isang part ng wire. Yung isang wire naman na idudugtong mo, nilagyan mo din ng soldering lead. Para, ang gagawin natin, tutunawin mo na lang yung soldering lead na nandito. Okay, sa inyong wire. Para didikit siya kaagad o didikit diretso. Ayun. Okay. Yan ang ating step 4. Let's go to step 5. Okay? We remove the soldering iron and wait for a few seconds to let the solder connection cool and harden. Ayun. So, naglagay tayo ng kaunting soldering lead on each end of the wire. Tutunawin mo lang yan. Okay? Ayun. Yan na palang step 5 natin. So, meron tayong mga 5 steps on how to solder a wire. Now, let's have a recap bago tayo pupunta sa ating assessment. Let's have a recap. Ang step 1 natin para mag-solder ng wire ay peel off the insulation of both wires at least 1/4 to 1/2 inch. Hindi kailangan marami o mataas kasi kukonti lang ating ididikit ng mga wires. Number 2, we make sure that our soldering iron is fully heated before soldering. So, kailangan talagang katamtaman yung init. Hindi masyadong mainit. Katamtaman lang. At dahil we are plugged into a wall outlet or sa extension cord, careful po tayo sa mga sunog-sunog. Kailangan po wala pong tubig or flammable material sa ating table. Okay, let's go to number 3. Hold still the iron tip on the wire while applying the soldering lead. Okay? Kailangan ng ating soldering iron ay hindi po masyadong gumagalaw-galaw, pati ang ating soldering lead. Okay? Let's go to number 4. We put 2 thin wires on top of each other and make sure that 2 wires will not overlap. So, kailangan nakadugtong siyang straight. Let's go to number 5. Remove the soldering iron and we'll let cool the soldering lead for a few seconds. At titingnan natin kung tama ba ang inyong pagkasolder. Pwedeng hilain ng konti. Pag natanggal po siya, solder ulit. We make sure that the wires are soldered properly or correctly para to ensure electric connection. Kasi ang soldering po natin, siya po ang dahilan kung bakit meron po tayong good electrical connection. Kung pangit ang pag-solder natin, pangit din ang flow ng ating electricity. Yan po ang ating recap. Tingnan natin kung may naintindihan ba o may na-remember sa ating tutorial for this morning. So let us remember to summarize what you have learned throughout the lesson. Below are the statements with the missing words. Fill in po tayo ng missing words natin. Number 1, prepare the tools and materials needed in this process in a work table. Ang gagawin natin, hindi po ako nagbigay ng mga choices. Isip-isip, ano ba ang tamang words na pwede nating idugtong dito sa ating fill in the blanks. Sulat po sa ating comment section ang inyong mga sagot. Wala pong mali sa ating mga sagot. Try lang po tayo mga grade 9 students. So prepare the tools and materials needed in this process in a work table free from any, ano kaya ang pwede nating idugtong sa ating letter A? Good morning sa aking mga kasamang guro sa Daniel Arginaldo National High School. Good morning din sa ating Division ITO na si Sir Gilbert Banluta.
at sa aming Schools Division Superintendent, si Mr. Reynaldo Giliena. Good morning po, sir. Ang sagot natin ay free from flammable materials. So, hindi pwedeng may mga pwedeng masunog sa ating mesa pag tayo ay nagsasolder or any work. Ang sagot ni Leslie, good. Good job, Leslie. Ang sagot may incident. Tama, flame of burning incident. Tama ba? Yun, may sagot to. Activity 4. Okay, hold the soldering iron. Pero, ang nandito sa screen naman, hindi yan siya pagkasunod-sunod, Okay. Hold the soldering iron blank near of the handle. When you hold it, it should not be too light and too hard. So, ito pa yung choices. Sige. Good morning to Lee Simangan, watching from Doña Magdalena Gafford High School. Ang sagot natin dito ay, hold the soldering iron like a pen, and use sufficient force to grip the handle, and move your hand freely. Remember not to touch the hot shaft and tip. Ayun. So, ito pa yung choices natin. Alright, let's go to letter C. Bago tayo magtatapos sa ating tutorial, tapusin po natin ang ating let us remember. Now, remove the soldering lead, then soldering iron while keeping the joint blank. Next, let the solder blank naturally. Do not blow on the solder as this will cause a lisimangan. Ano yung LF ko duo? Alright, Leslie Kandok like a pen. Correct. Okay? So, ang sagot natin sa letter C ay, we keep the iron still. Good morning from Percy Jim Jailani. The next answer is, let the solder cool naturally, and we should not, and do not blow on the solder as this will cause a bad joint. Letter D, I think this will be the last part of our assessment. Touch the iron tip onto the blank to be made. Make sure to blank both metals and hit them for a few seconds. About 2 to 3 seconds. Sige, tingnan natin yung mga sagot. Correct, 2 inches. Correct si Leslie, 2 inches. That's a good job, Leslie. Next, avoid blank the metals longer as to not damage the components further. Ang sagot natin dito sa letter D ay, touch the iron tip onto the joint to be made. We make sure to touch both metals and heat them for a few seconds, and avoid heating the metals longer as to not damage the components further. So, yun ang ating assessment for our tutorial this morning. At bago tayo magtapos, meron tayong featured scientist. Itong inaabangan ng aking mga grade 9 students sa Daniel Arginaldo National High School. Sino ba ang ating featured scientist for this morning? Kilala niyo ba siya? Itong scientist na ito ay meron siyang malaking contribution sa ating pinag-aaralan ngayon sa electronics. Sino ba siya? Siya si William Gilbert. He coined the word electricus while on his pioneering research on magnetism and static electricity. Alam niyo yung static electricity, ba? When you rub two things together, it causes static electricity. And also for magnetism, because magnets also can produce electricity. So, si William Gilbert ay isang English scientist. He's a distinguished man in England during the reign of Queen Elizabeth I. At si William Gilbert ang first gumamit ng terms na electric attraction, electric force, and magnetic pole. Salamat sa mga sagot ni Leslie Candog, joint, Rhea Bulayog, kay soldering din ang sagot niya. Kay Glenjoy, maraming salamat. Ito po, grade 9 students, ang ating featured scientist for this morning. Sa next ETUlay session natin, magkakaroon din tayo ng featured scientist at yan din ay sasagutan nyo sa inyong yellow paper.
Maraming salamat sa inyong pagtutok sa aking ETUlay session for this morning. Salamat sa aking mga grade 9 students sa Daniel Arginaldo National High School at sa iba pang mga grade 9 students na nakatutok sa ating ETUlay session for this morning. Magaling kayong lahat. Job well done kayo. Okay? At yun po ang pagtatapos sa ating assessment for today's tutorial. Daghang salamat sa inyong tanan. Ako po si Teacher Jade galing sa Davao City. Magkita-kita ulit po tayo next Friday para sa isang na namang ETUlay session. Susunod po si Tutor Marco para sa ating ICT CSS tutorial. Maraming salamat po. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!